i-share ko sa inyo kung paano magluto ng suman kalabasa. Ayan. So, hindi pangkaraniwang maririnig to sa mga nagsusuman. So, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano siya gawin. So, mga ingredients at kakailanganin, ito. Kailangan lang natin ng 1 kilong kalabasa at rice flour or giniling na bigas. Kailangan natin ng 500 grams or half kilo. Tapos, kalahating kilo din ng white sugar. Kailangan din natin ng, syempre, yung gata para creamy ang ating suman. At syempre, yung pambalot natin, dahon ng saging. Yan. So, sa rice flour naman, kalahating kilo yung ginamit ko sa 1 kilo ng kalabasa kasi gusto ko ang texture niya medyo malambot. Pero kung gusto ninyong mas matigas pa yung suman, dagdagan nyo na lang ng rice flour. Pwede nyo gawing 3/4 or 1 kilo, katumbas ang 1 kilo din ng kalabasa. So, okay? Umpisahan na natin. Let's go! So, lagyan lang natin ng tubig ng kalabasa. Kahit yung mga level lang yung tubig. Ayan, ganyan lang. At isa lang na natin. So, ayan mga kuys, pakuluan lang natin ito hanggang sa lumambot ang kalabasa. So, mamaya, after 10 minutes or 15 minutes, i-check natin siya ng tinidor kung malambot na. Okay, so sa ngayon, iwan muna natin siya. So mga kuys, habang hinihintay natin lumambot ang kalabasa, prepare na rin natin ang ating niyog. Lagyan natin ng 3 cups ng maligamgam na tubig. So ayan mga kuys, ready na ang gata natin. Ngayon, i-prepare na rin natin ang dahon ng saging habang naghihintay pa. Guguntingin lang natin ang dahon ng saging sa saktong sukat na gusto ninyo. Ayan. So, kahit mga ganyan lang, pwede na. Ayan. So, pag natapos na natin lahat ito, kailangan natin siyang initin sa apoy para lumambot ang dahon, para pag binalot na natin ng suman na kalabasa mamaya, hindi siya mapupunit. So, ganito yun, no? Nakamababang apoy. At ito. Initin lang natin siya. Makikita nyo naman na mag-iiba yung kulay niya at lalambot. So, pag lahat ng parte ng dahon ng saging ay malambot na, okay na siya nun. Hindi na siya madaling mapunit pag binalot natin mamaya ang kalabasa ang suman. Alright. So, ganun lang. So, ayan. Check na natin kung malambot na ang ating kalabasa. Ayan. Malambot na siya. So, pag natutusok na ng tinidor, ganyan, malambot, pwede na. Okay? So, patayin na natin. So, ito na mga kuys, ang ating kalabasa. Nailipat na natin sa isang malinis na lagyan. So, napalamig na rin natin siya. So, umpisahan na natin siyang durugin. Ayan, dire-diretso lang hanggang madurog lahat. Ayan. So, durugin lang natin ng maigi. Huwag lang ang puso ng minamahal natin. Char. Ayan. So, pag nadurog na lahat ng kalabasa, ihalo na natin ang rice flour o yung giniling na bigas. So, lagay lang natin.
Haluin lang natin. Ibuhusan natin lahat. Okay. So, yan. So, kalahating kilo ang nilagay natin na rice flour para sa 1 kilong kalabasa. Okay. So, gamitan na natin itong malaking panghalo para mas mabilis. So mga kuys, ayan, ito na ang itsura ng pinaghalong rice flour at ang kalabasa. Ayan. Ayan. Okay. So pagtapos na, proceed na tayo sa next na gagawin. Alright. So ngayon, ang gagawin natin ay lulutuin na muna natin ang gata. Lagyan na natin siya sa kawa. Wala kasi tayong maliit na lutuan mga kuy, so pwede na muna to. Yan. So hintay lang muna natin siya na kumulo ng konti. Pag kumulo na siya ng konti, ilagay na rin natin yung asukal. Hintayin muna natin. So ayan mga kuys, pag kumukulo na ang ating gata, ilagay na natin ang ating pinaghalong rice flour at kalabasa. Haluin lang natin. Hayaan lang natin na i-absorb niya yung gata. Yan. So, hayaan lang muna natin hanggang sa ma-absorb niya lahat ng gata. So mga kuys, ito na ang itsura niya pag na-absorb na niya lahat ng gata, natuyo na. So ayan na siya. Ayan. So kailangan lang natin siyang haluin hanggang sa pag hinahalo mo na siya, sumasama na lahat, doon malalaman mo na luto na. So sa ngayon, hindi pa. So mahaba-haba pang minutong lutuan ito. Ganyan lang. After ng ilang minutong paghahalo, pag tagaktak na yung pawis mo, pwede na. Pwede na siya. Ayan. So, sumasama na siya mga kuy. Sumasama na lahat. Ayan. So, pwede na siyang kunin at ilagay sa malinis na lalagyan.
Ayan mga kuys, ready na ang ating dahon. Tapos na rin ang paghahalo natin ng ating kalabasang suman. So, ito pa ang susunod na step. Ibabalot na natin sa dahon ng saging. So, ganyan lang. So, eto na ang ating finished product. So, luto na siya. Ang ating finished product, i-check na natin. So, eto na ang laman niya. Ayan, wow. Sarap ng tsura niya. Oh. Ayan. Ayan. Luto na siya. So, kung na-enjoy nyo yung video na to, please don't forget to like, share, and subscribe.